Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! This is Becky Cameron, ang pinakagwapa sa katmon og walay som all. And for today's video, everyone, yes, we are back at the bukid. I am back. Yes, and we are back. Kasama ko po ngayon sa bukid si It's Me, Emmer, Reggie Ponce, at si Kuya Marino. Yes, kami lang pong apat dito kasi si Kuya Barbie, si Kuya Nelson, po is ano na po siya sa Lapu-Lapu, guys. Meron na po siyang work. Yes, meron na po siyang work kasi nagpatuloy po siya sa kanyang pagiging grab food or pagiging nag-deliver ng mga food sa mga tao. Yes, kasi kailangan niya ng extra income. Yan po yung rason niya. So, ayun everyone, andito naman po tayo sa bukid. Sa Ate Cha is wala po dito sa bukid, guys. Take note, wala po siya dito sa bukid. Kasi wala pang internet and then may inasikaso po siya. Sobrang importante. Kaya wala siya dito sa bukid. So, ang dito lang po sa bukid is ako. Ako lang po ito, yes. And also, Kuya Marino and Kuya Reggie and It's Me, Emmer. Perfect. So, ayan everyone. For today's video, we will be doing our different chores. Yes, meron po kami mga kanya-kanyang assignments dito sa bukid. Hindi pwede na pupunta ka dito sa bukid, wala kang gagawin. Kakain ka lang, tutulog, at tatai. Hindi po ganon dito sa bukid, guys. Kailangan po nating mag-hard work dapat. Yes. So, It's Me, Emmer, yung ginawa niya is nagpapakain po siya ng mga manok. Yes, sa kanyang mga limpak-limpak na unicorns. Char! Inanara siya. Gano'n lang siya kadali, yes. Pero ang dami nila kasi sobrang gutom nila. Sobrang gutom nila. And also, si Kuya Reggie naman is naka-assign po siya sa sa loob ng bahay kubo. Siya po yung taga-arrange. Siya po yung tagawali sa loob ng bahay kubo. Yes. Siya po yung mother dear sa loob ng bahay kubo. Yes, it's very perfect. So, pag andito pa yun si Barbie, siya yung din namin, taga-overall siya. Overall package na siya. Yes. Kasi, sobrang bait niya talaga. Sobrang bait niya. Magaling siya sa trabaho. Yes, magaling siya. And also, Kuya Marino, siya po yung andun sa kusina. Siya yung papa namin dito sa bukid. Ang tatay sa bukid. Yes, siya po yung magluluto ng foods. Yes, yung linuto niyang foods is baboy kasi hindi na po kami nakakain ng baboy ulit. Kasi lahat ng kinakain namin dito sa bukid is healthy. Utan-utan, fish, mga gulay-gulay, ganon. Yun na nung mga kinakain namin, guys. So, ayun. Yun po yung task ni Kuya Marino or yung tatay sa bukid. So, and also me, ang gagawin ko is magawalis lang po ako sa labas. Kasi sobrang daming kalat. Since ako naman yung bunso, yun yung assignment ko. So, ayan everyone. Tara na. Let's enjoy and have fun to my video. So, ayun, makikita nyo lahat ang different assignments namin. Kung paano namin ginawa yung mga assignments namin. Yes. Ganun lang po siya. So, I think ang dami ko na nasabi. Let's go and have fun and enjoy the show and yeah. Go, Emmer! Hello! So, Wadeka! I'm feeding the 180 ko unicorns here in the bukid. I'm here at Italy. Yes. With the special participation of Baby Volta. Napanggira. Ang mga... Grabe, sobrang dami ng kunam, heavy. Unicorn man. Unicorns. Turusot lang sa kakalo nga sabi. So, ayan, we are doing our chores here sa bukid na Charing. Yes. Si Emmer po ay na-assign sa magpapakain ng mga unicorns. Ete to unicorns. Yes.
So, ayan, si Kuya Reggie naman is dito sa loob ng bahay kubo. Siya po yung assign sa pag-arrange dito sa bahay kubo ni Ate Cha. Job well done. Perfect. Siya po. Ayan. Go, Kuya. So, kaming apat is si Emer, si Reggie, at saka si Marinong Homeboy, at saka ako ay may kanya-kanyang assign dito sa bukid. Yes. So, mamaya is ako naman yung kailangan kong magwalis mamaya pagkatapos ng kumain ng mga etito unicorns kasi ang daming mga nakakalat na mga So, ayan si Kuya Reggie. Siya po yung assign dito, yes. Yan sa loob ng bahay. Yes. Perfect. Go, Kuya. So, ayan, naka-assign dito sa kusina is si Kuya Marino, ang pinakamasipag na kuya. Hello. Si Kuya Marino, perfect, ganon. Siya po, karne ray. Yes, magluto po tayo ngayon ng karne. Tamang-tama to sa malamig na Panahon. Kasi, medyo makulimlim na ngayon. The weather is very cold and rainy. The weather. The mother of the unicorn. The unicorn are not afraid because they're very hungry. So, ayan si Kuya. At saka si Bukatets. Yes. Go, Buka. Boka. Ano yan? Ha? Wala kang makain dyan. Walang ano dyan. Yan po si Kuya. Siya po yung assign dito sa kusina. Perfect. Go, Kuya Marino. yes, enjoy. Ana. Sige, go. FB. Hello, FB. Perfect. Yes, may kanya-kanya po kaming assign dito sa bukid, guys. Si Camerino dito sa kusina, sa ating dirty kitchen. Si Emer is nagpapakain ng ating mga etito unicorns. At saka si Kuya Regis andun po sa loob ng bahay kubo, nag-walis, nag-arrange ng mga ng mga things. And then ako is mag-walis ako dito na sobrang daming mga leaves, mga raindrops. Etito raindrops na kailangan nating walisin. Perfect. Ayan po yung mga dinosaurs. The unicorns and the dinosaur. Hi, Rambo. Perfect, Ana. Yes, ayan. Ayan. So, mamaya is magwalis na po ako. Yeah. Busog na. Busog na. Wakay. So, ayan. Let's do our chores na. So, ako yung naka-assign dito. Let's go. Next mo content tayo. Na 10 minutes na to. Perfect.
Abad alaksan. So, ayan, I am done doing our chores. Yes, ayan, tapos na po kami sa aming mga kanya-kanyang assignments. Yes, tapos na po siyang nagpakain sa mga unicorns niya. Yes, and I'm also done doing my Wallace session here sa Bukid. And also, Kuya Marino, tapos na po siya nagluto. Tsaka si Kuya Reggie, tapos na po siyang mag cleaning session sa loob ng bahay ko. So, ayan everyone, thank you so much for watching my vlog. This is Becky Cameron, ng pinakagwapa sa Katmunog Walay Sumol. Yes, wala UJ Sumol. And see you in my next video, guys. And hope hindi po kayo magsasawang manood sa aking mga videos. And I love you, you love me. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye! Bye, guys! Very